Ayun, magandang uh, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan. Um sana rinig niyo ako, no? Kasi hindi na ako gumamit ng mic, mga bossing, dahil kumaga nasa medyo ibang lugar na din po tayo eh, mga boss. So, uh, magandang hapon po. Etong ibablog ko ngayon, mga kababayan, ito po ay patungkol, no? Doon sa pagpapa-aresto, no? Kay Pastor Kibuloy, mga kababayan nang Dabao Court. Ayan, Dabao Court na po mga kababayan na eh madami po ang nagsasabi sa kanila. Nako, dalhin niyo sa korte 'yan. Hindi yang diyan sa Senado. No. Oh. eh napag-alaman po kasi ng Dabao Court na yung mga kasong isinampa na dating ibinasura diyan, mga kababayan, napag-alaman ng Supreme um, Supreme Court o ng Justice um, ng Secretary of Justice, mga bossing, na may probable cause po yung kanyang kaso doon sa Davao. Kaya po talagang, eh syempre, para po sa katarungan at para naman po maging pantay parehas doon sa mga nagre-reklamo na naargabyado daw po ni Pastor Kibuloy, mga kababayan. So ngayon, ipinaaresto po ng Dabao. Ayan, Dabaw Court, ang kanilang pastor. Sino po ba yung pastor? Si Pastor Kibuloy po, yung may-ari po ng universe. Yung may-ari po ng doorknob na may diamond. At yung may-ari po ng mundo. Tarantaro, ah, shout out sa'yo, mga kababayan. So, madami sa mga supporters nila, madami doon sa mga followers ng KOJC, ay eh, talaga namang, naku, huwag niyong dalhin dyan sa Senate. Yang Senate na yan, eh, bias kay Pastor Kibuloy yan. Oh. Yang Senate na yan, eh, Senado lang yan, ni Riza Ontiveros mga bossing. Pero eto, patay na. Yari na po, no? Malamang madami din pong iiyak na mga vlogger na sumusuporta dito kay Pastor Kibuloy. O lalong-lalo na po yung mga vlogger na sabi investigador pa in, <laughs> investigador daw po, mga bagong investigador. Eh malamang ang sasabihin po nitong mga to, mga kababayan. Eh nako. Masyado yung ginigipit si Pastor Kibuloy. At isisisi na naman po ito mga kababayan. No, malamang sa alamang sa gobyerno ng Pilipinas, lalong-lalo na kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh yung mga nag-iisip po ng ganyan, mga bosing walang utak, mahina ang utak mga kababayan. Bakit po? Eh alam naman po kasi nila na individual na tao o pribadong mga tao yung nagre kay Pastor Kibuloy tapos sasabihin nila, nako, gobyerno ang nagpapagurgur diyan. Ayan. Eh kahapon lang po umiyak si ano si ano pangalan noon? Si Ber, si Berheng Maharlika, ha? halos umiiyak na po doon sa live niya. Kasi no way out na yung taong yun eh. O, oh, eto naman po. No, si Pastor Kibuloy naman po, mga kababayan. Naloko na. Ang tanong, ano ba kinaso sa kanya doon? yung um, patungkol po sa sexual mga bossing. So ang tanong pa, may piyansa ba yon? Um, yun po maaari niyang piyansahan. So sa madaling salita po mga kababayan, na habang um dinidinig yung kaso, eh maaari siyang magpiyansa at pwede siyang makalaya. Ang ang problema nila mga bossing kapag ka lumabas no? Yung arrest warrant o pag lumabas na po yung sa Pasig na isinampa na kaso, mga kababayan. Dahil po yung sa Pasig, yung sa Pasig po kasi mga bossing eh ano yun? Um, um, qualified human trafficking. Kapag yon ang lumabas mga kababayan, nako, habang dinidinig po yung kaso ni Pastor Kibuloy, yare, sa oblo muna siya. Magiging ano siya, parang, ay, di ba, tama ba ako mga kabayan? na ang dating um, leading actor ng Batang City Jail is eh, si Robin Padilla? Correct nyo ko kung mali, no? Pero yung Batang City Jail, kapag po lumabas yung arrest warrant nung no, sa, sa Pasig Court, paktay. No? eh magiging pareha sila ni kung si Binoy man yon no. Batang City Jail muna si Pastor Kibuloy habang dinidinig yung kaso. Oo. So, Sige, wag na. O kung talagang ang Senate eh ewan ko kung ano nangyari dyan sa Sergeant at Arms ng Senate. No? Okay lang, walang problema. <laughs> Total kapag ka aresto ka, naman dyan kay Pastor Kibuloy sa Senate, mag-i-hearing tapos kapag ka medyo okay na napapalabasin lang. Ito na lang po, no? Yung talagang um, kaso, no? Sa sa mismo korte mga kababayan. Madami po ang magngingit-ngit. At panoorin niyo din po yung mga vloggers, no? Na supporter ni Pastor Kibuloy. Paniguradong panigurado po ya. Oh, praise the Father, sabi. <laughs> panigurado ang panigurado po niyan mga kababayan ay eh, mga nakayukuyang ganyan ano oh at iisa magiging ano niyan iisa ang mga magiging sasabihin niyan ginigipit nila sobra naman ang panggigipit dito kay Pastor Kibuloy sabi ni Jose Chiong diyan natin makita kung mapastap ang ang arrest warrant Man, up panigurado naman po ako mga kababayan na gagawin yan. Um, ano ba ngayon? Hindi naman biyernes ngayon. Ano? Pupunta yan, no? o baka bukas, pupunta yan sa police station tapos sa bayad ng um, piyansa mga kababayan. Tapos labas ulit hanggang sa ihiring na yan. So halos magkasabay lang din po yung ano eh panahon na ikinaso naman po yung sa qualified human trafficking eh. Halos magkasabay lang po. So kung ito lumabas na, no, mga kababayan, panigurado po ako doon sa qualified human trafficking kapag ka nakita o oh, may probable cause talaga to. Sige, akyat 'yan, no. Sabay patawag na sa kanila. Iyon ay eh, Boma Labs po na lumabas si Pastor habang dinidinggin o habang dinidinig yung Taso mga kababayan. May warrant, ayan, sabi ni Mabuhay, may warrant arrest ng RTC ng Dabao, Kiboloy, April 1. Ayan po, mga kababayan. Pero no, kahit pa rin po, no, um, yung, sino ba to? Yung Sergeant at Arms, dyan sa, sa Senado. O, oh, ano nangyari? Nakatulog sa iyo? yung waranto pares, Biruin mo uh, minadali na pirmahan, no? Ni Miguel Subiri, Senate President Miguel Subiri, binadali po. Bakit? Nagaantay ang taong bayan. Oh. Pero hanggang ngayon eh, wala pa. Eh ito na po. Malamang sa alam ang mga kababayan, hindi na po kailangan hintayin ng kapulisan yung sergeant at arms sa Senado dahil pwede na po silang um, um utusan, no? Pwede na po silang utusan ng mga ng Davao Court na ito may arrest warrant na kami para kay um, para sa may-ari ng Universe, para sa may-ari ng World. Ayan, mga kababayan. Hay nako, ano po kaya sa tingin niyo? Eh ito naman yung una nakikita ko medyo magpapiyansa pa yan. Nakikita ko at nararamdaman ko na susulpot pa po yan mga kababayan. No? Susulpot pa po yan kasi ano pa eh. Um, ano pa mga bossing, kumbaga pwede pang piyansahan yan eh. no? 100 alam ko yung, um, yung kasong isinampa na yan na tungkol po sa sexual ay eh, may piyansa yan. At yung isa, yung sa Dabao, yun yung um, walang piyansa, mga kababayan. Sa dami ng issue, bigyan ng panahon ang West Philippine Sea. Ang dami po, no? Natabunan ang kaso ni Pastor. Ako ha, ah, naniniwala ako mga bossing. Naniniwala ako. Yung simpleng pagpapalabas ni Maharlika ng peking, ano? Peking dokumento. Yung peking evidence daw. Evidence. Ito ang evidence, no? Mga kababayan, um, yung sa simpleng gano'n nila, tingin ko gusto nilang tabunan itong mga kaso na to eh. No, para hindi mapag-usapan ng taong bayan, mas pumokus doon sa evidence, no? Evidence na gawa-gawa lang nila ng gagalaiti po. Ay, yon, ito um Gustong gusto ko yung tanong na to kasi paulit-ulit. Eh. Iko Laba, magkano bayad sa'yo? Ano po ba? Tatanungin ko muna. Um, bilang fitness instructor, pagka fitness instructor, $200 ako per hour. So, ang per oras ko doon, 55. So, bali 11K per hour ko doon. Kapag ka naman sa gym membership, kasi kahit pa ano eh ako naman yung ako naman yung may-ari ang gym membership naman lumalabas na 600 so mga kulang less 40k kung yun yung tinatanong mo okay okay na nasagot ko na so siguro 1m to 1.5 per month ayan okay na pag, uh, kapag ka, ano 1m to 1.5 per month um bayad sa akin sa gym. Pwede na, okay na, okay na. Ha? Wag ka nang unang sasama ang loob mo ha. Wag na baka sumama pa loob mo. Oh. 'Yon ang nakikita ko. Eh kaso, buta tapo si Maharlika, mga kababayan. No, ano sa ano, sabi ng Pidea? walang ganyang nangyari, walang ganyang pangyayari at walang walang ganyan sa record namin. Ayan. Eh, okay lang po 'yan. Kasi yung mga ganyan, mga bossing, ano lang 'yan. Kumbaga, iisa lang po ang ano. Iisa lang ang mga tanong nila, di ba? <laughs> iisa lang po ang mga tanong nila at 'yun lang po ang kaya ng utak nila, mga boss. Ayan. Ulitin ko po, mga kababayan, um ito hindi na si Senado, no? Warrant of arrest na doon sa uh, ikinaso o sinampang kaso kay Pastor Kibuloy sa Dabaw. Ito po ay may kaugnayan sa sexual at posibleng makapag-bail sila at posibleng makapag sila, mga bossing. Ayan. Pero sa sabi ni Republika ng Bagong Pilipinas, magkano bentahan ng biskwit ni Kibuloy? Um, Iko, Laba. Siguro si Iko, ano, isa sa naglalako ba? Isa sa naglalako ng OTAP. <laughs> no? At aabangan pa natin sa mga ilang araw. Siguro mga ilang araw o oh, baka oras lang din po yan mga kababayan. Kasi kung natatandaan ko nung panahon na ito ay sinampa, ay kasunod lang din po yung sa Pasig. Eh, yung sa Pasig po, no bail yun. Tanongin kita, bakit natat naatat kayong mahuli si Pastor Kibuloy? May ebidensya na ba kayo? Walang ebidensya ako. No? Pero nandoon sa Senado, may mga nagrereklamo, may mga buhay na patotoo, no? Na nagsasabi na sila ay minolesya nung pastor mo. Ayan. Okay, mga boss, Chief amo, sir. Sabi ni Eloy Amorante. Ran Kibuloy, Ran Kibuloy, Ran Kibuloy. <laughs> not to in-die, China. Oh, yun. Okay, so mga kababayan, ha? I-update ko po kayo diyan palagi, no? Huwag niyo pong kalimutan na i-like itong live stream natin at i-share na din po dahil madaming mga ano, madaming mga DDS sinasabi. Eh, ipila ilaban niyo sa kaso. Idali niyo sa korte. Oh, yan na po ang nangyari, mga kababayan. At Wag din po tayong maniniwala doon sa mga ibang um, sa mga ibang nagsasabi na waiting daw po, waiting lang daw si Pastor Kiboloy doon sa hearing sa Estados Unidos. Sila po yung paulit-ulit na um, humihingi ng extension para po tumagal, no, para lumayo. Ang dahilan nila, mga kababayan ay ano daw po, para para pag-aralan daw po yung napakadaming kaso ni Pastor Kibuloy. Ko so kung ang ang pagkakaintindi niyo dahil sinasabi ng mga DDS vloggers is sila yung nagaabang aabang abang lang kami dito oh. Oh, anytime ready kami. Hindi po gano'n ang ang totoo, ang totoo po sila yung pa-extend lang pa-extend. Mga kababayan, para tumagal ng tumagal yung hearing para po pag-aralan daw yung napakaraming kaso ni Pastor Kibuloy. Sabi, bakit ba siya nagtatago? Wala pa lang kasalanan. Totoo. 'Di ba, ma'am? Ganun ka lang naman 'yun eh. Kung wala kang kasalanan, uh, totoo yung sasabihin mo, ang dali pong patunayan niyan. Lalo na po eh kapag ang katotohanan eh mahirap pong tanggalin o alisin sa isip 'yan, 'di ba? Swerte ng mga vloggers ni Kubuloy. Tataasan na naman ang TF nila. Sabi ni Amado sa Lisig. <laughs> Bakit po? Ano? Medyo medyo ano? Medyo mahihirapan na naman pong mag -depend. May repalda. Mukhang baget sa new look mo. Nagtanggal lang po ako niyan. Kasi syempre pagbalik trabaho. Although um, sa kingman naman po, hindi kailangan ng wala kang bigote, wala kang balbas. Kumbaga, mas komportable lang po talaga. Kaya lang yun sa akin talaga, ano eh, um, pag-ahit ko ngayon, bukas po, pag live natin, makikita mo, mang, mangitim na itim na agad yan. Mabilis umano, mabilis humaba po, ma'am. So, sabi, kung gusto nyo maligtas, hanapin nyo si Kibuloy. Dahil sabi niya, ang pintuan, lahat ng pumasok sa kanya ay maliligtas. Asan kaya? Eh yun niya po, nagtatago yung pintuan paano po hahanapin ang kaluluwa natin yon di ba kung yung mga kapulisan niya daw po ng Davao eh hirap na hirap pong hanapin si pastor eh paano pa po kaya yung mga kapulisan natin paano hahanapin siya mga bossing okay hanggang dito na lang po muna mga kababayan do sa bagong um, dating pa lang po eh pwede niyo naman pong i-replay itong video na to okay wag niyo din pong kalimutan bago kayo lumabas na i-like and mag-subscribe sa ating channel. Muli po ako'y magpapaalam muna. Pansamantala, ingat po tayong lahat and God bless.